Umababot itatan iti 11,405 ang miyembro iti 4P City Probinsya ti La Union ti bakunadon kontra COVID-19. Iti interview ti Bombo Radyo La Union ken DSWD Region 1 Information Officer ken 4P's focal person Jason Gases kinunana akal kalikaguman da ang mabakunaan dagiti miyembro ti 4P City Probinsya para iti proteksyon da numan pa impaganet ket daytoy asan ang mapilit dagiti benepisaryo nga agpabakuna. Iti pakabukla na bilang dagiti 4P's beneficiaries ito La Union at 29,195 active households at dapay iti 17,794 P's beneficiaries tisan pa'y nakapagpabakuna. Imuna na kinuna ni Gases ang makaawad latta ti cash grant sa giti membro ti 4P's uray saan dagitoy abakunado. Inayon pa'y daytoy a voluntaryo matgamin ti panagbakuna ken suportaran danon nyaman ti desisyon dagiti membro da. Ngem naman pa'y kasagtaltalen ed tinaingat a kampanya ti DSWD Region 1 seknan ti panagbakuna kontra COVID-19 nang runa dagiti membro iti 4P's. Inayon pa ni Gases a contribution da pay daytoy kinuna na iti pananggunod iti pagilian ti herd immunity. San mat nagsasardeng iti nadakamat nga ahensya iti saysayang katdang information dissemination campaign tapnod adu pay ti mallukoy nga agpabakuna. Agtultuloy ita ti panangallukoy iti nadakamat nga ahensya kay iti 4P's members nga agpabakuna dagitoy tapnonan anay da maprotektaran kontra iti virus. Pasat man ti interview iti Bombo Radyo La Union ken ni DSWD Region 1 Information Officer ken 4P's focal person Jason Gases. Mas mahikayat po ating mga 4P's beneficiary ay meron po kasi tayong ginawang 4P's family development session and youth development session na comics. Kasi bawal nga po ang gatherings ng ating mga 4P's beneficiary to attend family development session. Para diretso po ang kanilang pag-aaral or learning process through family development session, gumawa po kami ng comics o babasahin na nandito po yung mga topics every 2 months na kabilang po dito yung pagbabakuna. I-explain po namin dito kung paano ano po ang kahalagahan nito sa kanilang sarili at saka sa kanilang pong mga pamilya, and nasa kanila na po ang desisyon. Pero masaya po kami na nalalaman dito po sa office namin na marami pong mga 4P's beneficiary ang nagpapabakuna na, and dumadami sa coordination ng ating mga active na local government units na ating mga partners through their municipal or city health offices. Sa katunayan po ay meron sa kabuang 195,257 na beneficiaries ng active beneficiaries ng Region 1. Sa number na po yan ay meron na pong total number of vaccinated grantees na 48,816. Meron pa po tayong naiiwan na 146,441 na hindi pa po na babakunahan. Sa Union po, sa kabuuan na 29,195 active households, meron na po tayong nabakunahan na 11,405. At yung natitirang 17,790 ay hindi pa po sila nababakunahan. Pasat ti panagsarita ni DSWD Region 1 Information Officer ken 4P's focal person Jason Gases, it-interview iti Bombo Radyo La Union ken Kuana. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, #1 sa La Union, basta radyo, Bombo!